sabi nila, kapag may umalis, may darating. Simple lang, di ba? Parang jeep. Pagbaba ng isa, may sasabi na bago. Natural na lalay ng buhay. Isang balita na hindi mo na kailangan pag-isipan. Pero, bakit parang sa akin, pumutok yung gulong ng mundo? Bakit kahit ganong hakbang ko, hindi ako makalas na nakatayo ako? Isang oras na ako rito sa waiting shed, o baka isang buwan. Hindi ko na matandaan dahil hindi ko yung oras sa relo ko. Ang lamig. Madilim. Pero wala pa yung pinto eh. O baka puno na yung jeep, kaya hindi ako makasakay. O baka wala na talagang pumapasa. Alam nyo, sanay naman ako maghintay. Expert na ako dito eh. Nung bata ako, nagantay ako kay Papa na antayin niya ako sa gate. Kahit alam kong iba yung rutang dinadaanan niya. Umaasa ko na yung susunod na headlight ng sasakyan ay siya na. Pero, laging hindi eh. Nung college naman ako, nagantay ako pumasa sa exam kahit alam ko hindi ko naman siya pinagandaan. Sanay na ako sa kaba ng paghihintay, sa resulta, sa panalangin, sa harapan ng bulletin board. At nung nakilala kita, doon ko yata nakuha yung master's degree ko sa paghihintay. Umasa ako na mapansin ko rin ako gaya ng pagpansin ko sa bawat maliliit na detalye ng buhay mo. Paano ka tumawa? Paano mo suklayin yung buhok mo kapag na kabisado kita? Kabisado ko yung bawat bigla, bawat kumpas, bawat pag-ingat. Kabisado ko kung paano ka tumayo rito sa tabi ko. Kala ko noon, talaga tayo ng terminal na hindi ko. Pero, ito na yata yung pinakamahirap na terminal. Ito na yung pinakamahirap na paghihintay. Alam mo kung gaano kasakit yun? Yung ma-realize mo na naghihintay ka pala sa wala. Masaya ka na sa kinaroroonan mo. Meron ko na isang bagong tahanan, di ba? Yung walang ako, di ba? Sa lugar na kahit umulan, hindi mo kakailanganin ng payo. Na sa lugar na lagi mo na kaya ba, kahit anong lingon ko sa kalim ko, walang kanino mong dumating. Alam mo, gano'n kasakit isipin yun. Nahabang ko nag-TTS sa malamig at nakakatakot talaga na ito. Ikaw, masaya. Kaya ka. Hindi ko alam kung saan. Saan ba? Bakit kailangan ako yung maiwan? Ang sakit-sakit isipin. Sabi nila, huwag na daw kitang habulin kasi masyado daw
inaano ko naman yung sarili ko na, ano ko, para mag-iwan. Yun. Nakatingin ako sa langit. Ang dami mga bituin. Oo, na. Parang ikaw. Malay. Siguro nga, hindi naman talaga sakyan ng hinihintay ko. Baka inaantay ko yung lakas ng loob na sabihin sa sarili ko na wala akong bagong pinamahal. Pinaniwala ko yung sarili ko. Dahil masakit, masaktan. Kasi mas madaling isipin na malis ka. Kasi mas madaling magalit sa taong nang-iwan kaysa tanggapin yung katotohanan. Mas madali kasing isipin na umalis ka kaysa tanggapin na hindi ka na babalik. Hindi ka na hihinto sa harapan ko para sundin ako. Hindi ko na makikita yung ngiti. Kapag kausap mo, hindi ko na makikita yung saya kapag kapiling ka. Hindi naman dahil ayaw mo na. Hindi rin dahil nakahanap ka ng iba. Ibang sasakyan lang yung nakuha mo. Isang sasakyan walang stopover. Isang ticket na hindi ko pwedeng bilhin. Siguro nga. Kailangan ko rin sabihin sa sarili ko na magalis ako. Yun na yun. Na kahit isang taon, dalawang taon akong tumayo dito, maghintay sa'yo. Nanda. Kasi tapos na yung plano ko. Nakarating ka na sa plano mo. Sa lutang yung plano. Ako naman yung tutuloy ng paglalakbay, ako naman yung maglalakad. Kahit sakit, kahit nakakapagod, kahit masakit yung bawat hakbang. Dahil yung paghintay dito sa waiting shed ay mas nakamamatay kaysa ang maglakad ng mag-isa. Baka nga, kahit anong gawin kong sigal sa'yo, kaya niyo akong paalis sa sa'yo. Hindi naman talaga ako para na. Hindi ako para sa lugar na pinunta. Pero alam ko naman na kung nandito ka sa tabi ko, sasabihin mo din sa akin na, Claire, mahal ko. Umuwi ka na at ipagpatuloy yung buhay mo para sa akin. Susundin ko yung sinasabi mo. Papakinggan ko yung gusto mo. Pero siguraduhin mo sa dulo ng kalsadang ito, sa uling terminal kung nasan ka, kapag dumating ka doon, may ngiti ka sa mukha.